up guys? Welcome back to our new episode. So for today, andito kami sa Honda Day 2. Grabe, wild. So, hindi ko ina-expect na ganito pala kalaki yung event. So pumunta kami dito just to check out some cars ng mga tropa at silipin lang. Hindi namin ina-expect na ganito pala ka-wild dito sa labas. So naulan lang kami guys. Syempre linis muna tayo bago tayo umakyat para, di ba, presentable naman yung auto in a way bago tayo pumasok. So ayan, linis lang muna tayo guys para presentable naman pagka umakyat tayo dun sa taas. So kami lang dalawa ni Sinoy, ang line up syempre ang mga city boys. Let's fucking go! So andito kami ngayon sa loob ng mall guys. Sobrang wild sa parking lot. So later na natin titignan yun or i-check out yung mga auto na nandun. For now, misisilipin muna tayo dito. So let's go. So ito yung gusto namin tignan dito guys. Kasi aside dun sa car meet or dun sa Honda Day sa loob, may car show din dito inside the mall. So pati natin yung mga auto nila dito guys. Ito yung EF na nakita natin sa ano no? Ayo. Auto show. Auto show. EG. Taxi. Ano pa? Ganda na ito. So I guess ito rin yata yung FD na nasa show yata. Ganda. K20 engine. So bride interior with some RPF ones. Ganda. Ganda talaga FD no? That's the dream boy. Oh, okay. Marami pa pala rito. So ito ba kay Angie? I think ito nga yun. Yung Street Hunter kit. Naka Street Hunter. Ganito pala ka wide no? Ito yung binabayaran dito eh. Yan oh. Kita yung lip. 34 Skyline na 4-door. Bag bios. Nice. Ganda, solid. So, ito na lang yung end nung car show. Punta naman tayo dun sa kabila to check out some wild builds. Oh, solid. Ganda rin. T37. Dito na tayo sa kabila guys. Ganda. Ready BBK at saka syempre favorite natin ng Max guys oh. Ganda. Akil stars. Ganda. So spoon, side mirrors, type R seats. Ready big brake kit din sa rear. Yeah, nice. It's nice. Linis. Not bad. So another type R
Inspired build for the FD. So, you know. Dang! Actually, ito din. Favorite ko rin tong wheels na to, guys. Tong Mugen na to. Actually, mahirap lang makahanap ng set sa kanya kasi I mean mahirap talaga kasi specifically this one is for FD 2 Type R or sa FD na variant ng Civic kasi 5 holes lang siya, wala talagang release na 4 holes na. Meron man mga copy, ganon. So, ganda. Toyota, big body. Ganda. Ganda ng color. SIR, spoon build, usual. Ano SIR? Ito daw yung ano eh, pangalawang SIR sa buong Philippines eh. Ito ba yun? So ito yung small body. Alam niyo na, famous yan. Dami nakakakita niyan. I mean, sikat yan. So, SIR. Ito yung EK9, guys. Ito yung isang gusto kong makita rito. Yung Mugen EK9 ni Sir Ian Reynoso, sobra solid, guys. Mags pa lang, oh. Jeez, grabe. Yung active gate din na preno na Mugen, sobrang solid. Grabe. Airbox, Mugen. Valve cover, Mugen. Grabe. Ganda pala talaga. Actually, first time ko siya makita in person, guys. Ganda, grabe. All out Mugen to. So again, Autogenics. Stock SIR. 90s na 90s team. Ganda, grabe. So, EK9 inspired build. Again, ganda. Zinc plates. Grabe. Hopefully, or sana soon makabuild tayo ng EK9 or EK again na body. So ito guys, wild din tong EF na to, sobra to. Tuwan-tuwa ako dito. Mugen, oh, Mugen wheels, ganda. Sobrang solid. Altis, oh. Altis game, ganda. Grabe yung fender, oh. Naka-poke out na. Inayos yan. Siguro in-extend na lang. Feeling ko naka-extend na eh. So, ito guys, lakad tayo para malapitan natin yung mga EK dito. Dang, boy! Ganda, no, yun? So, let's see. Ilalim, guys, oh. So, interior. Grabe, sariwa naman. Grabe naman yan, sir. So, stock SIR 2,000. Pero naka-BIRS siya na rear glass eh. Rear windshield pala. Kasi meron siyang ano. So, ito talaga, guys. Grabe ito. Jeez. Grabe. Pangarap ko na wheels eh, na maps. Siyempre Mugen, no? Active gate, guys. Ayan. Kalahating milyon na agad.
Grabe. Sobrang solid. So yung mga nakalagay guys. Thanks. Nice to see this in person. Ganda. Pero mahal na kasi magbuo niyan eh. Kaya na. Hindi tayo makakahabol. Either kahit may pera tapos wala nang pyesa. Ganda. So actually guys, tapos na event yata o patapos sa event. Late na kami kasi kumain pa kami eh. So hopefully guys di tayo ma-copyright kasi ang dami music. But then S2K. Sheesh! Ang EK. Siguro quick ikot na lang guys kasi dami pa namin ginawa, hindi namin in-expect na matatagal lang kami doon sa loob ng mall. So siguro itatry na lang namin or itatry ko na lang i-mute pagkadating doon. Wala, puro civic talaga eh, no?
ayun guys, sobrang bad day ngayon guys. It's supposed to be a happy day for me kasi nga syempre Honda Day. And enjoy ko lang yung event kasi nga syempre as being fan of Hondas, syempre gusto ko lang i-enjoy event. But sadly, sobrang bad trip nung araw ngayon guys. Unang-una, 3 beses kami nag-car wash ng kotse bago kami makapunta ng event, kaya late kami nakarating. And then after nun, naiwan ko yung phone ko, hindi ko nadala. Tapos yung mga taong dapat kong makakausap or makakamingle during the event, hindi ko na sila nabalikan. So shoutouts nga pala kay Wen Vlogs. Shoutout sa iyo Wen, for meeting you personally sa event. Kaso hindi tayo nakapag-usap kasi sobrang dami nangyari. Like ayoko nang isa-isahin pa, but sobrang pangit nung araw na to guys. But tapos yun pa, hindi ko natapos yung pag-vlog dun sa event kasi nga nalubat tong camera. Ayun, sobrang bad trip lang guys. So but in the end, nag-enjoy pa rin ako kahit papano kasi nakakita ako ng mga magagandang kotse. I mean, the event was okay. Yun nga lang talagang hindi ako nakapag-mingle. Sobrang everything was rushed. Late na kami nakapunta, tapos nag-alisa na yung mga tao halos nung pagdating namin, unting oras lang. But yun nga, in the end of the day, in the end, nag-enjoy pa rin ako kahit papaano. Yun na lang siguro ang pambawi ko sa bad trip man, or should I say it, bad luck for today. Kasi hindi naman siguro, baka talagang may mga ganong nangyayari lang. May mga good days and may mga bad days. So siguro isa to sa mga bad day. But overall nag-enjoy naman ako kahit papaano. Mas lamang lang talaga na medyo nasar ako kasi maraming nangyaring hindi nagsang-ayon sa akin ngayong araw na to. So ayun lang guys, sana nag-enjoy kayo kahit onti lang yung clips na nakuha natin for the event. And again, thank you for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe. See you in the next episode guys. Peace.